Ayan, pumili ka. May laman yan. Bakit tawa? May laman nga eh. O ayan, pumili ka. May laman ka. Yan kasi napili mo. Ayan kasi, dapat kasi kung dito lang, hindi yung ganyan kanya. Tapos pag inom ko dyan, dito na naman. Mapili ko talaga yan, kay akala ko pag ganyan-ganyan. Bakang tanga eh. Ang ko, yan lang talaga napili mo.